Mobisel. Mobisel live. Saan ka nakikita sa video? Ay, sa pag-gaming naman ang laki mo dyan, no? Uy! Naka-block! Mga chat. Meron kasi ano, meron kasi Kaya nagpa-block siya. Wala pa naman nag-chat-chat. Nakalive ako. Huwag muna. Nakalive ako. Hello. Yung masarap yung ano nila. Yung french fries. Oh, dito masarap yung french fries na ano to.
Burger machine. Burger king pa. Burger king.
Wala ako magagawin kasi parang ay dalawa sa dalawa. Kasi may Kakapya kaya. Wala, nahulog. Ito sermon. Pasensya na guys, hindi ko nakikita text nyo. Nasa ano kami? Burger King. Tawa ng tawa oh. Sama barkada yung tawa ng tawa. Tara na. Tara na. Salamat sa munim. Ilang oras na ako naka-live? Lobat na pala ako. parang wala pa sa akin. Say hi to my channel. Hi! Naka-live ako sa YouTube. Channel 2? YouTube? Ito si Jeff. Hap hap! Hap hap. Hap Hap Korean. Korean! Hap hap daw siya, hap hap. Meron na ako yung mag-live. Facebook yan. YouTube nga. Punta tayo Starbucks. Starbucks naman daw. Starbucks naman daw. Uy, Starbucks, kakain lang, usok na. Ay, magpapicture tayo dito sa may Burger King. Oo nga, kaya kayong mag-aaral tayo. 10. Oh, TikTok, TikTok. TikTok. Ayaw na naman sa cellphone ko litsi. Oh, TikTok. TikTok ka. Bumili ka na ng bago. Yeah, isang Hello, sabihin mo. Hello. Naka-live pa ako. Kailangan niyo yan? Yan yung ano ng GMA7. Say hi. Kaluwag. Dito tayo, Burger King. Nawala yung live pag mag-picture tayo. Pag dali picture tayo Yung dito. pwede mag-picture. Isali tayo picture, oh. Picture tayo dito, kuya ano. Picture tayo, oh. Oh, picture, picture. Naka-live ako, hindi ako naka-picture. Dito. Asan? Hoy, tara dito. Hindi naman nalaman. May kasama akong ano? Artista. Ay,
Magaling na. Picture ba sila eh? Bata. Bata. Kapalang mukha. Nasunahan ka. Josie, oh, thank you. Bawal mag-Yossi sa ano? Sa live. Asa labas kami guys? Mayaman siya. Bye bye. IG. Mamaya lang, bye bye.